Yahoo! Naman sa saya. Oh no! Tinagak pinakadok na anas ng kukuma dyan palubusan taha na madigati dyan pa siya inununod taha nan pagpakaasi damag mo pinagan-ano iray makas ko pinilimlatan si Kato pero medyo nansahin si puso lumalaglagip ko amin dyan na pala basta tang sinukiyanta ay si malaisil-silbing tulang ay anam-namtan puso pero may dyan may kawa kasanua ka mumala talang kanantainan ka ay siyamon kan siya't mabadinan kulang ang sahit dyan pa siya nahamag sa saya nagkaktinakdak na anas ng kukuma dyan palubusan taha nahamadikati dyan pa siya inununod taha nan pagpakaasi ag mo pinagan-ano iray makas ko pinilimlata si Kato piramidya na saktan ni puso lumalaglagip ko medyo na pala basta tang sinukiyanta ay si malaisil-silbing tulang ay anam-namtan puso pero may dyan may kawa kasanua kang bumala no talaga nantainan ka ay siyamon kan siya't mabadinan kulang pero may dyan ang sahit sidaknak hasta ito naman di ka ang kan usilan taha ang kan piditan taha ang tik ay sila inam namang nagkaksabat makaya dyan dip ka ng taha nahay siyaw-siyawat dyan may udikang say magkasaniya puso dyan nawaw tan piramidya na saktan aray nako Yahoo! Alright. Pero medyo nasaktan ko. Ayo. Ayo, sakit. Nagsakit.
feel mo?